iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na... Apo! Merong nakatira dyan? Grabe. Ay! Lalim. Grabe daanan dyan tol ah. Grabe yung daanan no. Apo! Ay, ko na may tigas. Grabe ang lalim dyan na ya. Grabe. Ang taas. Ito si nanay. Ayan, bigas namin boy sardinas. Kakayanin kaya ako nito? Kaya parang isang apak ko palang ata, mawasak na to ah. Grabe. Eh mga kakawela, mga kabiyaya, yan. Panoorin nyo na lang sa video ni kay video ni Boy Sardinas kung paano ako nakababa dyan. Grabe. Ano yun, parang natanggal yung kabilang atay ko doon. Kasi tignan nyo, bali-bali na talaga oh. Oh. Bali nakatali lang. So yun po pala, kasama ko si nanay. Nay, anong pangalan nyo, Nay? Si Amy Otortes po. Yan, Ate Emmy. Yan. Bali, nanay, doon sinabi ko na sa inyo, nagpaalam po ako sa kanya na kung pwede ko ba siyang i-vlog o videoan. Sabi niya okay lang. Sabi ko kasi ang purpose nito, sakaling may tumulong sa inyo, ipadaan sa amin, dadalhin din namin sa inyo. Yun po yung purpose nito. No? So, ilan taon na kayo, Nay? 54. 54. May asawa po kayo, may anak? Ayun, wala po. Dalawa lang po kami. Yung asawa ko, stroke po. Ando stroke si tatay. Opo. Pwede mo natin puntahan doon. Sige po. Wala nga aso, Nay? Ayan po, nandoon sa loob ang ibang. Hindi nangagat. Hindi, pag nandito ako, wala yun. Sige, yan. Si inanay. Takot yung aso, guys. Kuya Box. Ha? Saan si Kuya Box? Sinong Kuya Bogs? Ayun, kasama niya. Si Kalso, wala po eh. Umalis yung mga kakwela, oh, mga kabiyaya. Nay, yung aso nyo, Nay. Sige po, wala po. Grabe. Grabe din dito yung bahay nyo. Nay, ah. Ito yung buhay namin, sir. Ito yung buhay namin. Mahirap po sa gaga. Ay! Kunin mo na to, sapon mo daw. Tol, ay, dog food. Aka na. Yan, dog food para sa ano. Ginage. 1, 2, 3. Yeah. Yun. Ano niya sa kanila? Ikaw, Tol, hindi. Gusto mo saluhin na rin kita? Alam mo dyan, pupuntahan lang ako doon. Sige. Oh. Yan, ito dog food po para sa mga alaga ni nanay. Yan. Nanay Emmy. Nanay Emmy. Na yung aso niya, Nay. Ang haba naman dito na. Ilang kayo nakatira? Dalawa lang ho kayo? Opo. Ba't parang... Stroke po, kasi para hindi siya mainitan. Kasi walang puno dito. Nahiga-higa po kasi ako kanina eh. So, dito po kayo natutulog. Pag malakas po yung ulan, dito po ako matutulog kasi di kami piling dalawa doon dahil tumutulog yung higaan namin. Saan si tatay? Andun po. Tawag na kasi may aso eh. Hindi po, okay lang po, kausapin niya. Hindi siya nakakatayo, Nay? Nakatayo naman, nakakalakad. Aray! Boom! Yan, yuko tayo guys. At mauuntog tayo. At may dami nilang manok. Dami yung Yan sir, hati lang kami yan. paalaga po. Paalaga po. Hindi po ba yan, Nay? Hindi po. Ngayon pa, sama ng tingin sa akin nung nasa ilalim mo. Yung aso. Pulis po may-ari niya, pinapaalagaan sa inyo. Dalawa po. Ito na yun, dog food para sa ano. Salamat. Sa Marin, sir, Marin.
Mga kakwela, nagdaalanganin ako na pumasok kasi ilan yung aso? 6. 6 po yung aso dun, oh. Wala po ba yan? Hindi yan magano? Dito na lang kaya tayo. Dito na, oh. Hindi yan mga ganyan. Mahirap na, wala tayong ano. Hindi yan talaga, te. Promise ka? Yan po, sama na ng tingin sa akin, oh. Lahat po yan. Ito yung maliit, mukhang gigil na gigil sa akin. Malaman daw ako, eh. Sir, ako talaga sir. Ito si Kuya, tayo, upo ka lang dyan tayo. Huwag ka nang huwag ka nang tumayo, upo ka na lang mo dyan. So ayan po, si Nanay Emmy, tapos si Tatay. Anong pangalan niya tayo? Julian Magasaol sir. Julian. Roger ang palayo. Roger, Tatay Roger. Ilang taon na kayo tayo? 56 na sir. Si Tatay nga po pala ay stroke. Ilang taon na po kayong na-stroke? 3 years na po. 3 taon na. Sa January 19. Sir, dati nakahiga lang ko, hindi kumatayo. Ay, hindi ko tumatayo. Ngayon lang po yan sa nakagalaw-galaw mga 1 taon na po. Ito sir, Ano dati trabaho niyo tayo? Dati pong nagninegosyo yan, sir. ako dati ko sir. May negosyo siya. Nag-deliver ng kangkong. Dati po siya nung mga 1990. Dito na kayo noon, hindi? Hindi pa po. Panahon po nung 1990, sir. Maano yan, mayaman yan, mapera yan. Hindi pa kayo magkakilala Hindi pa noon. kami magkakilala, sir. May anak po kayo. Wala. sir. Matandang binata. Tapos nagkakilala kami 2012 dyan sa, dito sa dulo nito, yung may lecture dyan. Diyan kami nagkakilala. Tapos kami nagtitinda ng isda. Pero yung una kong asawa, ano pa yun, kami pa no, naghiwalay kami 2018. Tapos namatay na siya. Sa, May anak kayo doon, Nay. Wala din po. sa Miyerkules siya mag 1 taon sa pagkamatay niya. Opo. So, Tatay, ano yan? Anong nangyari dyan? Anong pagkakatanda mo na bakit ka na-stroke? Sir, isang beses lang to sir na nangyari kasi sa lecture sir. Sabi ko, mag-demolish Kasi ano naman. po, didemolis na po kami. Ngayon, magdamag siya, hindi natulog, Hindi sir. natulog. Ano pala? Parang binabantayan mo na huwag kayo ma-demolish sana. Yung ano, Sarili, self-demolish sir. Self-demolish. ginawa niya, giniba niya yung kubo, hindi siya natulog niya, hindi niya alam na mataas ang dugo niya. Kinabukasan po, lumusob sa waterlilihan kasi nagtanim siyang kangkong. Doon siya nadali sa sa waterlilihan na stroke siya alas So 12. may alas 2 ng... Alas 12 ng tanghali. Doon siya nadali sa May waterlilihan. tubig yun. Tubig. Opo, sa tubig. Eh buti hindi ka na ano doon. Namulupot na nga po yung paa niya sa sa lambat. Ngayon, hinanap siya ng mga mamimitas niya ng kangkong. Siguro talagang oras na hinahanap siya, parang guide yung tao na naghanap sa kanya. Kaya doon siya nakita, natabingi ng mukha niya. So nakita ka nung kaibigan mo doon. Oo. Mga ilang oras ka na doon sa angkungan. Ano, Tagal mga siya. 2 oras na. Noko. 2 oras na siya. Tagalamanan. Eh paano yung tubig? Haba, ras. Oh, tapos hanggang dito yung tubig nung nasa tabi hanggang dito. Pero anong ginawa niya? Ano na po siya Hindi ka na? nakasubsob. Lagi na ko nga, Talagang tiniis mo. Namulupot na siya. ito lang isang kamay. Dito kakagalaw. Tapos Wala na talaga, tumabingi manhid yung na. mukha niya. Pero sir, ngayon na pwede ko galaw to. Gamot lang kulang sir. Kailangan lang niya kasi sir masitis ka at saka makaligo siya sa dagat. CT scan? Ba't makaligo sa dagat? Yung ibabad yung katawan Gusto niya ko sa ito, dagat, sa makababa asin. doon sa dagat. Para akin din, yung hilo. gamot sa kanya, yung Nagagawin niya pa yun. Pero dati wala talaga. Wala sir, tanong na kang, walang kakahawak ang ganyan sir. Pero bilib ako kay nanay kasi nung ganyan si kuya, hindi mo talaga siya iniwan din, no? Hindi sir, naawa din ako sa kanya kasi sabi ko magpagaling ka na kasi minsan pag mabwisit ako, sabi ko layasan na kita. Oh, wag naman. Kakasabi ko Kaya pa. hindi, kaya naawa din ako, nakukonsensya Sir, ako. gusto ko talaga sir maluwag ang aking buhay. Ako sir, ano ko sa trabaho. Di ko mapabaya 3 sa taon na ako trabaho. nagsakripisyo sa kanya sir, 4 years na kami nagsama. 1 taon kami nagsama, pagkadating ng 1 taon na stroke siya. Pero nung nagsama kayo dito na agad yun, ay hindi. Doon pa May po. dati pa kayong Doon pa po. Doon sa baba sir. Doon sa inalisan po namin, tumira pa kami ng 1 taon doon bago kami pinalipat dito kasi di ba tinambakan ko. Mga ilang taon na kayo dito na 3 years na. 3 years na. Opo. Kaya lang, Buti hindi nag-ano na katulad nito yung mga... Sir, basa ako Ay, dito hindi magabi. kaya ano Sir, to? basa Hindi ka ako. bumagsak to? kasi Pag nakasimento siya. ulan sir, basa ako.
Basa ka pag Nag-base nasaklan. lang kami sa lahat ng kahirapan, sir. Kasi yung mga tulong sir, masakop. Pero Kahit anong hirap, sir, sa pangangkong, basta makakain lang kami, manghingi hindi minsan ng- naman to aking manghingi hero, kami sir. ng Hindi naman tulong to sa aking hero. manghingi kami ng Kahirapan tulong sa sa mga tao, kung sino yung mayroon, hingi kami ng tulong. Hero, sir, tayo dito. Hindi naman to sa akin iba. Hindi naman akin. Itong mga yero na to, sir, mga Kailangan iba, mga bigay-bigay lang. bigay lang, yung mga galing sa Kalakal. Yan, gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, ang purpose ng pagbibideo ko, Opo. kung sakaling may makapansin at matulungan kayo. Pero Sana nga po, ano po ma'am. talaga yung pinakahiling nyo na Sana nga po may maawa sa amin itong Pasko New Year na may magbibigay sa amin ng pang-nutsibina para makakain kami ng medyo masarap-sarap. At saka gusto ko sana po na mayroon sanang panghingi sana po ako ng kunting punan dahil gusto kong magtinda-tinda sa itaas. ng Yung mga kape, adyan sa opo, taas. sa tuwing umaga kasi pag may mga nagja-jogging sa umaga, kape, mga sigarilyo, mga biscuit, ganun, mga noodles, cup noodles. Gusto ko sana magkaroon ng punan. Kasi Kaya lang, hindi, pahirapan na. sandali lang magsasalita pa ako. Hindi kasi sapat yung kinikita ko, sir, na hindi sapat yung kinikita ko kasi katulad kanina, ang kinita ko 180 lang kasi namitas lang ako ng kangkong, sir, isang bundle. Tapos binenta nyo. Binenta ko po, tapos may kunting talbos. Bumili akong kalahating kilong bigas. Mabuti nga, may dumating kayo ngayon. Kaya yan, ang sinaing namin, mga kalahating kilo, pagkasyahin namin sa maghapon yan. Buti, dumating kayo, kaya may pagsaing naman kami bukas. Yung aso namin, nagdala kayo ng dog food, yun ang ipapakain namin. Ito, bukas na ito mababawasan yung bigas namin. Ino yung pangkain nyo, yung natitira na yun. Opo. Mabuti nga may nagdala, sir. Tama-tama yung dinala ni kasama niyang... Si Boy Sardinas. Yan. Opo. O nga po pala, yan, maraming salamat Opo. sa sponsor ni Boy Sardinas na si Ma'am Lydia. Yan, Opo. Marquez ata din yun, hindi ko matandaan yung apelido. Siya po yung nag-sponsor niyang bigas na yan. Opo. At ayun, salamat din kay Boy Sardinas kasi sinama niya nga ako dito. Opo. Kasi ang tagal ko kasi nag-stop sa pagganito. Nagaganon din ka rin. Ako yung mas nauna pa po ako sa kanila. Bali yung nangyari umistop ako kasi hirap din hirap din ako sa buhay. Opo. Nagkagipit-gipit. Ganun, kaya nag-stop ako. Pero ngayon, dahil birthday ko kahapon, kaya sabi ko, muna, makapag-share tayo kahit papano ng blessing. Opo. Kung kahit sa maliit man nung paraan. Kasi kung ako lang po talaga, kung ako lang yung may pera ngayon, baka hindi lang yung bigas dinala ko dito, baka isang sako na. Ganun nung ako kaso wala ako talaga din. Opo. Kaya yun, nagsisimula ulit ako na magtumulong sa mga kababayan natin kahit kapos din ako. Ano pong probinsya niyo, sir? Bisaya. Iloilo. Yun. Oo. So yun, mga kapuela, mga kabiyaya, sana may tumulong Sana din nga kila po ate. may Ate makapansin Aimee. sa video namin na mabigyan sana po kami ng konting grasya sa Pasko New Year para Mahirap lang sana ako, sir. makapaghanda kami ng paunti. Ano? Sige, tuloy At mo lang. saka sana po, gusto ko sanang magtinda kaya lang wala po akong puhunan dahil wala akong sapat na kinikita. Sa isang araw, hindi pare-pareho ko yung kinikita ko. Minsan 200, minsan 180, 150, depende sa pinipitas kong kangkong. Katulad Ito, ko ngayon. ate, ito, kanina nag-vlog din po kasi ako doon, nakapagbigay ng 200. Opo. Pang merienda ko nga dato, pero busog pa naman kami, kaya pagpasensyahan nyo na marami yan. pong salamat na Yung- may nagbigay sa amin ngayon. Kahit paano, nairaos namin ng ilang araw na pagkain. Saka sana po may magbibigay sa amin ng pamasko at saka sa New Year Yung Sprite, mga panghanda-handa o lang. No? panghanda. Yung New Year at saka Pasko, sana po may magbibigay sa amin. At saka ang pinakahiling ko po na manghingi sana ako ng kunting puhunan nang ako'y makapagtinda sa pagkatapos ng New Year. Dito sa labas. Opo. Kasi Ano yung pinaka-trabaho nyo talaga, te? Pag halimbawa. yun lang po, yung mga ngangkong lang po. Tapos Maglalako. binibenta mo sa Maglalako po. palengke. Magkano benta nyo dun sa isang kangkong? Depende kasi, sir, kasi sa ngayon po, gipit ko ang kangkong ngayon kasi singit ngayon, walang mga pipitas. Kaya ang kadalasan ko pong nakukuha, 2 bundle, 3 bundle. Magkano nabibenta Ang nyo? binta po niyan po, 70 isang bundle na magbabayad pa po ako sa puno ng 15.
sa 3 bundle, bawasan ang 3 Ba't bundle. nagbabayad ka pa sa puno? Kasi hindi ko sa akin kangkong. Bali na. Yung sa 3 bundle po, 210 ang babayaran ko. Ay, ang malinis kong benta, 200. 210. Ngayon, sa 70, di ba, 210. Oh. Pabawasan ko ng 45 sa 15 kong isang bundle. Ah. Ay, yung matira po, yun ang Magkano na lang sa'yo dun? ano, Pakababa na. ang 200. Yun na yung araw-araw na ginagawa mo. Opo, araw-araw. Yun ang araw-araw. Tapos, saan mo siya binibenta? Sa mga palengke or nilalako Minsan mo? po, pag Sabado, Linggo, doon sa mga talipapa. Pero pag ibang araw po, minsan naglalako ako. Pag matumal po, kasi araw-araw siyempre pabalik-balik ako sa mga bahay-bahay. Matumal po, sa talipapa ko naman ibinibenta. Pag maraming kangkong doon, ilalako ko sa mga bahay-bahay din sa mga malayo. Basta yun ang araw-araw ko pong ginagawa. Yun. Tapos, minsan may nagbibigay sa amin dito ng bigas, katulad sa inyo, ganun. Kaya ang gusto ko sana pong mangyari na sana manghingi sana ako ng kunting tulong na magkaroon po ako ng puhunan. Kasi gusto ko pong magtinda sa umaga kasi maraming nagja-jogging dito. Maraming nagja-jogging sa umaga, malakas yung mga kape, Energin. Ano naman po yung mga paya-paya na yan? Ay, ano po yun, may, ano yan, hinuhulog lang yan dito kasi uulingin ng, may Inuuling niyo po. hindi, may naglalagay lang dyan kasi uulingin ng may-ari. Namimitas din ng kangkong nag-deliver sa, Bali, sa kanya ho yan. Opo, yung hinuhulog lang nila dyan kasi Tapos ng manok, magkano bayad sa inyo ng manok? Bali, hati lang po sa hati lang po sa manok. Marami sir na palagat dito. 3 po ang may-ari Okay. niyan, sir. Pag nagsisi, halimbawa, sisiw ng 5, hatiin ninyo. O 6, hati kayo. Opo. Dito, mga Texas, Wala po, mga karwakan po yan, dahil Muslim. mga pangkatayin, gano'n. Ninanakaw na nga po yung iba eh. Dapat nakakulong talaga yun kasi hindi na. Hindi Doon nga sa nakausap ko, ninakawan nga daw sila eh. Doon po, hindi naman kasi di ko kaya gawin yung pagbakod-bakod dahil unang-una walang kahoy, So, walang kawayan. Balik tayo dito kay Kuya. Ang kailangan mo gamot. Ano yung gamot nyo? Ano yung pinakagamot nyo? Dami Sir. reseta dyan. Ito sir, ano gamot yan, ko, mga sir. gamot yung Losartan. Mataas 100 mg. Ang ano talaga niya sir, ang CT scan. CT scan talaga ang kailangan niya sir. At saka pangalawa, gusto niya sanang makaligo siya sa mga dagat, katulad ng Batangas. Kaya lang wala siyang perang panggastos. Bakit? sir. Anong gagawin dun? Kailangan niyang ibabad sa yung Sino nag-ano ng sa inyo? Sino nag... kahit sinong nagsabi sir, kailangan Aming magandang nagsabi, sir. kasi Dagat. dati sir, yung tinuruan niya sa negosyo, sinama siya sa Quezon, 1 linggo siya naligo doon. Pag nasa dagat siya sir, nagbabad siya maghapon, gumanda yung pakiramdam niya. Kasi kailangan kasi ang tatay ko dati sir na-stroke. Na-stroke, 6 months lang siya sir, gumaling. Yung kailangan ni Sir CT scan tsaka yung gamot. Ano yung gamot nyo nun, Tay? Polymer sir. Yung May neuronerves po, at saka Urinerge. neuronerves. Magkano isang peraso yun? Po, Binibili nyo? 23 po yata kasi 23. branded po yun. Yun ang 23 pesos isang banig. Hindi po, yung isang 200 sobrang isang banig. ang isang piraso lang po, isang tablet. Kasi branded yun ang niresita sa kanya ng Bagong Bayan doktor. Tapos pag para daw saan yan? Sa neuronerve to, para Para sa ugat pampabuhay sir. ng dugo. Pabuhat sir. Sa mga ugat. Opo. So yun po yung isa din na kulang lagi sa inyo din, yung Opo. gamot nyo. So kasi magkano lang yung nakita eh. Opo. Tapos magkano ng gamot. Yan din ang isa sa mga gusto kong magawa ng gobyerno natin, yung pababayin yung presyo ng mga gamot. No? Kasi una-una, May mahal. nahihingian naman sir, kaya lang, simula nung na-stroke siya, 1 bisis lang siya nakapagpa-check up. Isang beses na. 1 bisis lang. Kaya ang sabi ko sana sa kanya, kung manghingi ka ng tulong sa mga kapatid mo nang sa private ka magpa-check up. Kasi iba kasi ang private sir eh. Iba ang mga gamot na binibigay sa private kaysa sa mga public. Oo. Ang problema nga po, yun nga, wala pang mabuti nga nung dumating kayo ngayon, kaya sabi ko, manghingi kami. May ng advice konting kasi sa akin sir na kaibigan ko doon sa lecture na stroke yun siya.
tabingi ang kanina dito. Tabingi. Kasi marami kaming nakikita dyan, sir, mga Gumaling siya, sir. nagja-jogging. Gumaling. Nagja-jogging ng mga police stroke. Gamot lang, sir. Gamot lang. Tinanong ko siya saan kayo nagpagamot sa private ko, sa Aquino, Tagig Hospital sa Aquino, dito sa Bagong Bayan. 1 taon lang siya na-stroke, sir. Kasi doon siya, ang tuwing check-up niya doon. Minsan nagja-jogging din kayo tay. Araw-araw yan nagja-jogging, araw-araw. Tapos yung mahal nga lang sa private, sir, ang tuwing check-up doon sa kay Aquino. Check up lang, sir. Check-up. Tapos yung kakilala naman niyang taga Bicol din, stroke. Bicolano ka? Hindi. Yung kakilala niyang Isi stroke. ano? Ngayon, magaling na. Ilang taon lang siya na-stroke, siguro mga 2 taon lang siya. Pero sir, Naka-recover na siya, sir. Maka-recover na. Naka-recover na siya kasi linggo-linggo nagpa-check up siya kay Sabili, sa private. Pero grabe no, hanggang ngayon, umano sa isip ko na nung na-stroke ka dun sa kangkungan, nung buti. Sir, malami na tubig, sir. Malami. Ibig sabihin, Kamay sir, lang hindi na to. pa oras. Kasi nung Sir, kapanahonan kamay daw, lang. sir, Tapos yung lambat, nakabalon sa paa mo. Dito. nakabalon-bun, sir. Yung lalaki, nung kaibigan mo, paano kanya Hinahanap nakita? siya. Ay, nahanap siya. Kasi nandito ang kubo namin, sir, sa dulo. Ito rin sa tabi. Ngayon, nagtinda-tinda kasi ako dati ng balot, sir. Ganyan kalayo, Mga sir. no? sigarilyo, soft drink. Ang may puno. Tanghaling tapat, sir, alauna ng tanghali. Inanap niya si Roger. Sabi niya, saan si Roger? Sabi ko, andun sa waterlilihan, silipin niyo kasi naglilinis. Hindi ko inintindi, sir, dahil ako paalis na magbili ng balot. Ngayon, tamang-tama naman nung pinuntahan siya, nandun na siya, napulupot sa waterlilihan. Kung hindi siya naagapan, sir, patay siya. Pero sir, kung Kasi nung nakuha na siya, matulungan mo, tumatingin sir, na yung mukha niya. maano ko, sir, makarecover ako. Tayo ko, sir, tayo ko, sir, pakita ko, sir. Dati, sir, ang maganda ang buhay nito, sir. Kasi siya, sir, ang kurso nitong natapos, AMSIC. Ayan na. Itong balitong kalati, no? Opo, yung kaliwa. Sir. Hindi siya masyadong... Tirahan mo, sir, lakas, todo. Ilakas mo, Ba, sir. ang lakas ah. Ang lakas ni sir, oh. Tumbahan ko, sir, tumbay mo. Oh. Okay, 1, 2. Baka naman wag ka magpa... Sir, huwag ka ano. Hindi, baka Ipakita ano... niya yung lakas niya. Ang lahat, sir, examine, sir, kasi... Dito ka, dito na lang. Ipakita niya yung lakas. Ipakita ko siya, sir. May maawa sa akin, sir. Baka matulungan ako. Huwag ka magtakot, Oh, sir. sige. Ang gusto kong huli, bara ako sa iyo, sir. Todo! Ang lakas ni tatay. Sino? Ang lakas mo, tay. Sir, isa po na. Oh. Ang lakas mo, tay. Ano lang, parang pamasko sa akin, sir. Sige, tay. Hindi, baba, sir, video na. Oo nga, nandyan, no. Okay. Bababa ko lang. Steady. Steady. Oh. Alakas mo, sir. Ito, do. Suntok! Ay, hindi na. Sir, Suntukin mo daw, sir. Ilakas mo daw. Suntok, todo. Hindi na, wag na. Sir, todo. Wag na. Sir, Wag na. Wag na, tay. Akin, sir. Bawal yun dito. Kasi, sir, Oo, ganito, ah. Ito na lang. Upo ka dito tayo. Para maniwala sa akin, sir. Naniniwala na ako, promise. Naniniwala. Ang lakas niyo. Sir, may sinabi ko siya sa tindirong ito, sir. Napagod siya sa akin. Oo. Pasuntok ko todo. Gano, mag-ano ka muna at baka mamaya takihin ka. Sir, Ako ako, sir. natatakot sa iyo. Ako, sir. Ako, sir, trabador ako. Kaya ipag-ano ko sa sarili ko. Kung na, ano ko, sir. Trabador siya dati, sir. Trabador ako, sir. Anong trabaho niya dati? Upo ka dito, Hindi, upo ka dito. maglinis ng waterlily, magkangkong. Oo, Kaya, sir, Tapos, kahit binili wala ng akong kampo. pahinga, sir. Para malaman mo, pamilya, sir. Pag Pamilya. ano kasi, sir, pag Wala ganitong akong kaghirap ang kangkong, sir, kung hindi sa stroke, na-deliver na to, sir, marami na sanang pera to ngayon. Makapag-deliver ka na sana, no? Sir, matulungan mo, sir. Kasi dati, sir, nag-deliver siya ng kangkong. So, Araw-araw. ito yung ibig sabihin ni tatay, no? Kaya niya pinakita yung ganun kasi sabi niya, gusto niya pang makarecover para makapagtrabaho siya at kayang-kaya pa naman niya. Kasi kahit ako parang nagsasabi sa inyo, ang lakas po ni tatay. Malakas. Kaya kailangan lang talaga gamutan, CT scan. Damutan, sir. Yun na lang Gamutan, talaga. Sir, may Kailangan niya gamot, kasing sir, nga. makaligo sa dagat, sir. Ano sa doktor? Ang sabi ng doktor, sa akin wala akong pera. Kunin mo yung papel. Nandiyan sa bulsa. Anong papel? Yung papel nga referral. Patingin natin. Dito tayo. Ang lakas mo pa rin pala, tay, eh. Sir, maniwala ka sa akin, sir.
Anong papel Tada, ng pera dito? sa bulsa. Upo ka na lang dyan, upo ka na lang. Ako sir, paliwanag ko sir, parang totoo naman sir ang akin sinabi. Hindi ko Hindi, magbabaya. naniniwala naman ako eh. Tingnan Mm. Saan to? Ito yung gamot mo. Ito Ano yung... ba to? Paripiral na nga rin. Bulgo, ganun ang CT scan ko. Ito yung CT scan mo. Wala pa sir ako CT scan, pero iyon pangalan ko. Hindi, ang sabi po ng doktor ng Tagay, kailangan daw siya ma-CT scan Yan guys. kasi para daw yung gamot niya mapalitan. Hindi ko sir Kaya hindi siya, kaya in-stop yung gamot niya sir sa pagbigay din sa center. Kasi kailangan Bukan na niyang dyan tayo, ma-CT bukan na. scan. Kailangan niyang ma-CT scan. Kaya siya natin. Kasi sir, may nasabi sa akin sir, kung matumar mong gamot ito, galing ka. Basta gamot na nalagay. Basta- Kunin mo na, Ingat. kunin mong papel din na may mga sulat na gamot. Sabi, Hindi, sige, hayaan mo na lang pag ano mamaya. tignan Hindi, ko, kasi ang picture gusto ko. ng ano sir, ang gusto ng, kasi lagi siyang nagpunta sa center. Ang gusto ng doktor may doon, pinaka-important din gamot sir. ang gusto ng doktor sir, ipasitiskan mo na siya kaya in-stop yung mga ano ngayon, losartan at saka amlopidine, in-stop ipainom sa kanya. Kasi kailangan siyang ipasitiskan. Kasi pag nasitiskan siya sir, bibigyan siya ng gamot na Natudo. natudo na para makarecover siya. Yan ang sabi ng doktor sa kanya. Kaya lang ang problema nga sir, wala siyang Kaya sir wala ako siyang nagpatigil kasi sapat na pera na ano sir, magawa ko kasi ano, hindi ko pamasahe sir. sa doktor, makatulong para sa tao sir. Ako matulong pa ako. Kasi sir, siya, nung kapanahunan niya sir na siya ay hindi stroke, siya ay maluwag sa pera sir. Ang dami kong Ang dami natulungan. niyang natulungan tao. Ang mga nakakulong inilabas niya. Tinulungan Dami niya sir nagkulong sila kung labas. Dinaan niya sa sarili niyang pera sir. Ang dami niyang natulungan tao. Pinsa doon ko sir, pa sa ulingan na pansya ko. Piyansa siya sir, pera. Walang kapalit, piyansa. Saang libo ang mga tinulong niya sa mga Ngayon, wala man lang tumulong sa Wala kanya. na po. Sa Bangumay sir, alam mo Bangumay? Sa Laura Dab, Bagong sir. bayan, bagong bayan, no. Opo. Sir, mayroon kong babae doon sir nakita, isukrin, kawawa naman. Pero sir, ituro ko yung babae, di ba katayo? Isrok. Yung sabi niya na May mga kapatid ka, kuya. Wala dito sa nasa probinsya. probinsya sir. Probinsya. Anong probinsya niyo? Sa Dumaguete. Negros. Bisaya. Bisaya ba yun? Opo. Oo, Bisaya. Kasi Kaya- Ikaw, ikaw ate, ano pong probinsya niyo? Davao. Davao mo naman. Pero sir, wala gusto akong ko- mga kapatid dito sir, ako lang mag-isa. Kaya lang nga ako nagtsatsaga dahil sa kanya naawa nga ako na hindi ko siya pwedeng iwanan. Pero sa totoo lang po, hindi alam ng pamilya ko na may kinakasama ko. Hindi alam. Hindi alam. Kaya pag oras na nagipit ako sir, humihingi ako ng tulong pero lahat ng kasinungalingan ginawa ko. Hindi ko pinaalam sa kanila kasi pag malaman nila, hindi nila ako tutulungan saka magagalit pa sa akin. Kasi matagal na po akong pinauwi. Pero mas okay siguro pa, ito opinion ko lang, mas okay din yung sabihin mo na siguro yung totoo kasi syempre, matatanggap naman na siguro nila yun. Eh, Kasi sir, ako ayaw ko munang marunong ko ba sir Ayaw ko muna sabihin. ano lang, Parang utang hindi malo. pa panahon na sasabihin ko sa kanila. Bagay, may tamang panahon naman sa ganyan. Oo, may tamang panahon niya. Kasi pag naka-recover na to sir, saka ko na ipagtapat sa kanya na may kinakasama na ako. Ayaw kong isabihin sa kanila na may kinakasama ako, stroke pa. Kaya baka sabihin ng mga kapatid ko sir, kaya pala hingi ka na hingi sa akin ng pera. Eh ngayon, nag-iisa ka lang, sana pupunta yung kinikita mo. Di ba sir, tama yung ano mo? So yan, nanay, at para hindi pa ako umalis yan, Opo. magsalita po kayo dyan kung ano yung gusto nyo mangyari, yan, katunyan. Kaya mga kakwela, mga kabiyaya, ang hiling ni nanay Amy Opo. ay mabigyan siya ng puhunan o para makapagtinda-tinda dyan sa taas. Opo. Si tatay naman, ang gusto niya, ang kahilingan niya, mabilan man lang sana siya ng gamot, tsaka Ang CT scan importante siya. talaga is CT scan po. O, CT scan, no? CT scan po kasi merong... Magkano ba kaya mo CT scan ngayon? Maabot pa ng magkano yan? Ano po, nagtanong na po ako doon sa doktor, 7,000 po. 7,000, mahal din pa ng CT scan. Mahal po. Mahal pala. Kasi nung pagka-stroke niya sir, inano yan siya, may damage, may naputol na ugat sa kanya. Simula nung na-stroke ko kayo, hindi na kayo napagpa-check up Hindi hanggang po, ngayon. isang beses lang po. Isang beses lang. Opo. Grabe. Kasi, sinabihan kasi siya ng doktor ng hospital ng Taguig Patero sir na wala na rin siyang pag-asang gumaling. Kaya nagtampo Pero siya mo sir. sir, Nagtampo siya, hindi na siya bumalik sa doktor. Grabe naman yun. Wala Ano akong kasi- pag-asa.
Hirap din kami kasi di Pero ba? nung panahon na yan, hindi ka rin nakakatayo nun, nakahiga ka. Oo, sir. Totoo. Pero Nakahiga. ngayon, tingnan mo, nakaka-recover ka na nga eh. At saka nung mga panahon na yun, sir, pandemic. Hindi ka basta-bastang pumunta doon. Oo, Sabi tama. may mga COVID. May Asa mga kayo, kalaan. sir? Ito nang labasan At ng saka, mahirap naman Labasan? kasi pumunta, sir, na wala kang pera. Tama. Siyempre, kahit sa pamasahe man lang. Nga, Yan, sir. oh. katulad yan, sir. Yung tawag nito, sumakay ka ng jeep, siksikan pa. Nga, itong stroke pa yung minsan may may driver na balasubas, di ba, sir? Kaya dati, kadalasan, sir, gusto namin pag pumunta sa Taguig Pateros, naka-taxi talaga kami. Sir, sa totoo, Kaya- nagsulong ko sa munisipyo. Ako lang isa, sakay ako, sir. Tapos mayroon siyang kinasuhan, sir. Ngayon, yung sidecar niya ng motor, sir, iniram sa kanya 13 years, ayaw ibigay. Tapos yung lambat niyang pangisda, nung hindi pa siya na-stroke, ginamit nila 2 years nang makalipas, ayaw bayaran. Ay, nabayaran. Yung malaking halaga nun, sir. Kaya yun ang nilakad niya sa City Hall, inakyat niya sa Hall of Justice. Kaya muntik-muntikan pa siyang malaglag sa jeep dun sa papuntang City Hall. So, Kaya yun minsan pala. ako ang inuutusan niya pag may mga... So, ganito na lang, no? Kung halimbawa na may magpadala sa akin, Opo. dadalhin ko kagad dito. Opo. Ang hiling ko lang sa inyo, samahan nyo ng dasal para kahit pa paano may, kung sakaling may tumulong. At pag may extra pera din ako, makakapagbigay ako kahit magkano, maliit man na halaga na may bigay ko, pero alam ko mapakalaking tulong na nun sa inyo. Opo. Ganun na lang yung mangyayari dyan. Tsaka ikaw Yun ang tayo, talagang- tuloy-tuloy mo yung jogging mo ha. Tsaka yung nagsasabi sa'yo na na hindi ka nagagaling, gito ganyan, yaman. Maraming Namin sasabi, sir, hindi ko galing. Maraming Oo. nagsasabi, sir, Sir, na hindi na daw gagaling. Gapang ko, sir, gapang. Tali ng tali, lubid. Gapang ko, gapang. Bagong stroke yan siya, sir. Iyak ko, Nagawa sir, ng iyak ano. ko. Kasi Nagawa ng lubid, gabayan niya. Ganito, para Sir, makagapang siya. ako. Ngayon, sir, parang lakad ko, sir. Yan, Pero okay na. grabe ang sakripisyo ko nito, sir. Grabe. Dati, Baka naman ako natatakot sa'yo pag nagaganyan ka eh. Sige ate, at Opo. kuya. Ako ay ano na rin kasi may pupuntahan pa kami nila. Ano, yung gano'n na lang no. Sakali man na may magpadala sa akin, dadaling ko sa kagad akin na dito. magkaroon nga sana po ako ng punan, sir. Yun ang sanang gusto ko magtinda-tinda ako sa umaga, sir. May pang-tisikan, rosites ka lang ko, sir. Matutuwa ako, sir, kasi kailangan ko, sir, ma-examine ulo ko. Saka, mahirap kasi, sir, magpunta sa ospital na wala kang hawak na pera, Pamasahe, sir. sir. Kahit pamasahe man lang, sir, o pa CT scan. Wala. Sir, pala, sir, malayo ang iyo, sir. Malayo. Sige, tagig lang ako. Saan tatagig, sir? Suntaan na. Sandaan. Kasi Ay, ako, sir, yung unang pumunta dito. Sige, pikutan. Ikutan lang din yan. Sige ate, at dito na lang din ako. So yan, si ate Amy, si tatay, Opo. pangalan? Roger. Tatay Roger. Yan. Opo. Sana may tumulong ko sa kanila, no? Sa pa-CT At saka- scan ni tatay, tsaka sa papuhunan kay Ay, nanay. sanang puhunan nang ako'y makapagtinda-tinda po tuwing umaga. Kasi kailangan ko talagang magtinda, sir. So, ang anak buhay yun nila, panahon, kangkong. sir, may Mamimitas lang po babae, ng kangkong, maglalako. kaibigan ko, sir, isok, sir, di makatayo. Ganun. Pero, sir, ang dami niyang mga tinuruan sa deliver ng kangkong, sir. Ngayon, umangat na ang buhay. Oo, nakabili ng mga sasakyan. Hindi ka na pinupuntahan dito. Dati, sir, tinutulungan ng bago pa kami dito. Ngayon, Bago hindi na sila nagpupunta. So yun no, mga kabiyaya, mga kuwela, maraming salamat. Tsaka sa nag-sponsor ka Ma'am Lydia, hindi ko matandaan yung apelido. So hanggang dito na lang itong video namin. Yan, ito po yung kalagayan dito nila Ate Amy. Inaano ko lang, hindi bumabagsak to. Hindi yan, sir, malami, 40 feet yan, sir. 40 feet. Nakasimento, hindi ibig sabihin yung bato. Oo, hindi ba nalalaglag yan? Minsan hindi, pero minsan may bumabagsak talaga. Wala naman po. Wala naman. Opo. Sa 3 years yun rito, wala namang bumagsak. Wala po. Okay naman pala. Nung bagyo, sir, ang tubig hanggang dyan sa may drum, sir. Di ba yung huling bagyo nitong October? Oo. Hanggang dyan ang tubig Pag ngayon. bumabaha, saan kayo lumilikas? Dati po, nung Unisys po, pinalikas ko po yun sa taas kasi natakot po ako, mag-isa lang ako dito.
Kasi ang tubig, yung dinadaanan mo dyan sa gitna, yung may yero, hanggang dyan ang tubig, hanggang Grabe. tuhod. Hanggang tuhod po. Sige ate, at Opo. dito na rin kami. Pahatid na lang ako dun at baka maano tayo ng aso. Ikaw mauna te. Sige po. Yan. Yan na mga kakwela, no. Sana ano may tumulong kay ano. May tumulong kay Ang hangad ko lang po, kinanay. sa akin ang ano. Grabe oh. Ano, nakayuko tayo kasi baka mauntog tayo. Yan. Ay, grabe. Oops. Ayan na si Kuya, salubong na. Yan, Ate Ami, maraming salamat ha. Sige po, maraming Ingat kayo salamat dyan, din po. oo. Opo. At andito na rin si Boy Sardinas. Grabe, tol. Grabe yung mga napuntahan natin ngayon. Yan si Boy Sardinas. Dito. Ang kailangan nila dito, tol. Yung una-una si Tatay Roger, yung gamot niya. Nakita mo siya? Oo. Yung gamot, CT scan. Kasi sabi niya, para din sa akin, tingin ko, talagang makaka-recover pa eh. Ilan taon na ba yung isang unay? 56, silipin mo siya. Kasi hangad niya Hindi, talaga. nakita ko naman sa video. Oo. Grabe, ang lakas niya. Nagpunong braso kami, ang lakas. Yung braso pa kayo? Oo, ako nga natatakot, baka mamaya Mabagsak. biglang atakihin eh. Pero sabi niya nga, ang ibig niya sabihin, Hangad niya talagang makarecover siya. sabi niya, sir, kaya ko pa, Kasi tignan mo, dati, ang sir, lakas ko pa. Ang kailangan ko lang talaga gamot, Hindi naman sa pagyabang. tsaka yung CT scan. Hindi naman sa pagyabang, sir. Dati mayaman yan, mapira yan. Ano? So yan mga kakwela, mga kabiyaya, maraming salamat sa inyong lahat. Yan, sir, ang dami niyo At tinutulungan ingat kayo sa palagi delivery yan. ng Maraming salamat din sa sponsor ni Boy Sardinas, Hindi niya makarecover. Ma'am Lydia. Ibalik niya dati. Yan. Sa inyong lahat, maraming salamat po talaga. At sa pagtulong nyo sa Kaya ating niya ba kapwa. namangkas ng motor? Yan. So yun, napag-usapan pala namin dito ni Boy Sardinas na kapag may free time kami, idadali namin si Tatay Roger sa Taguig Bateros, tama? Bateros. Kasi yung tatay ni Tol, ni Boy Sardinas ay nagpapa-CT scan din. Scan na. Ako na Oo, lang yung oo. result. So bali, pwede palang malibre yun. Oo. Taga-tagig naman pala tatay, may ID. Tapos may ID naman ng PWD. Tapos ang gagawin namin, pag may free time na kaming dalawa, itataksi namin siya kasi hindi siya pwede sa motor. Malalaglag siya. Tinanong namin si ate, sabi hindi daw kaya sa motor na Mahal yan. kasi yung CT scan. Tatay ko nagpa-CT scan sa So, libre lang yun, tol. 9,000. Pero 9,000. dito, nung unang CT scan tatay ko, nasa ganung presyo. 9,000. Pero yung pangalawa, Ako dito, pangalawa, wala. libre na. Nag-i-isa ka lang. Oo, basta't na ano ka sa pila, proseso, tapos sunod. Saka may ID naman pala tatay lang. So gano'n na lang na no, pag na-free yung oras naming dalawa, kasi ako, wala akong service. Kung wala nga yung motor niya, kung wala nga si Boy Sardinas, hindi ako makakapunta rito ngayon. Gano'n na lang ho gawin namin ha. O sige yan. So yun mga kakwela, mga kabiyay, maraming salamat at sana may tumulong sa kanila. Sa mga nais pong tumulong sa kanila, PM nyo lang po ako dyan. Chat nyo lang ako sa messenger ko, sa page J. Guevara, sa main Facebook ko J. Guevara din. And please subscribe Boy Sardinas, si Edison Butete, sila Ate Dabing ng Davao, Team Butete, lahat ng Team Butete, ilalagay ko na lang dyan sa description yung kanilang mga link. At mega love shoutout sa lahat ng sponsor at yung sponsor natin sa bigas. Mami Lydia Marte. Yan. Salamat. Ingat kayo palagi yan. God bless. Bye-bye. Bye-bye.